Marhay na aga, kamusta mga kaibigan? Andito po tayo ngayon sa NAIA Terminal 3. Bali, uwi po tayo ngayon sa amin sa Albay, sa Bicol. Mag-aeroplano po muna tayo ngayon kasi maulan. Hindi po muna natin gagamitin yung ating motor pauwi. O kaya mag-bus kasi medyo nakakuha po tayo ng promo. Kaya pauwi po tayo ngayon. Cebu Pacific mga kaibigan, yung ating pong sasakyan, nakakuha po tayo ng promo. Bali ang airport po sa amin nasa Daraga, o kaya yung tinatawag po natin ngayon na Bicol International Airport o BIA. Siyempre magkakape muna tayo bago tayo sumakay kasi matagal pa po yung ating flight. Maaga po kasi ako dumating dito kasi pag-out ko kanina 11 PM sa trabaho, dumiretso na po ako rito. Pero yung flight ko po kasi 3:50 ng madaling araw ng umaga, kaya dito na lang po ako mag-aantay kaysa malate po tayo sa ating flight. Ito mga kaibigan, nakapag-check-in na po ako kanina. Tapos ito po yung ating flight number 5J321. Tapos nasa boarding group number 2 po tayo. At yung ating seat number ay 34F. Bali nandun po yan sa may window. Kaya maswerte at baka makita po natin mamaya yung kagandahan ni Mayon. Pero mukhang malabo kasi maaga pa. Ito na mga kaibigan, boarding na po kami. Dito na po ako mga kaibigan sa loob ng aeroplano. Mabuti po nasa boarding group number 2 po tayo. Kaya una po tayo nakapasok at nakaupo po rito sa ating upuan. Nandito po na ako sa may window side. Kaya kitang kita siguro natin mamaya si Mayon. Pack and cat in the seat pocket in front of you or your pocket. If you notice any signs of overheating, smoke or fire from a power bank, please notify your cabin crew immediately. Very important fire doors. Your safety and comfort is always our priority. We request all guests to pay attention to announcements from the flight deck and cabin crew. Your usual patience, cooperation, and compliance are highly appreciated. Please do not hesitate to call the attention of our cabin crew should you require further assistance or clarification at this important. Time is approximately 45 minutes, traffic and weather permitting. Ladies and gentlemen, please direct your attention to your cabin crew who will demonstrate the safety features of this aircraft. Each seat is provided with a seatbelt. To fasten, push ends together. Tighten seatbelt by pulling loose end. To unfasten, lift top of buckle and pull free end to release. We are about to take off. Fasten seatbelts securely. Keep window shades open and tray tables stowed. Voice communication with the use of mobile phones is prohibited while cabin doors are closed. This is a non-smoking flight. Use of vape, e-cigarette. Ito na mga kaibigan, ready for take off na po kami. Babay muna Manila. Bawi muna ako sa amin sa Bicol. Bali ang biyahe po bawi sa amin sa Bicol. Bali 45 minutes po yung flight time. Pag ganitong take off medyo nakakapa. Pero sa una lamang po yan pag unang sakay nyo po sa aeroplano. Pero kapag nasanay na po kayo, hindi na po yan medyo nakakapa. Ito lang talaga yun. Pag naka take off yung medyo sobrang nakakaba sa akin dati. Pero ngayon medyo sanay na po tayo. Sobrang ganda mga kaibigan ng view. Kapag nandito po kayo sa taas, kitang kita nyo po yan sa baba. Parang mga islap ng mga diamante na inyo po makikita kapag nandito po kayo sa may taas. Napakaliwanag ng Metro Manila at mga karatig lalawigan. Bali mga kaibigan, pag nandun na ako sa may Bicol International Airport mamaya, mga isang oras pa aming lalakbayin papunta doon sa amin sa Bulagi, sa Albay, kasi nga po malaylay po po kami sa Manila, sa Mindanao. Dito kami mga kaibigan sa Albay. Lapit na po mag-landing itong aming sinasakyan na aeroplano ng Cebu Pacific. Napakaganda rin ng view, pero tangin ako pa hinahanap si Mayon, hindi ko makita. Baka nandun siya sa kabilang side ng window kasi nandito ako sa may bandang kanan ng letter F po, kasi siguro mas maganda kapag letter A kasi doon po natin makikita siguro si Mayon, pero dito wala po tayo makita. Pero napakaganda pa rin mga kaibigan ng view po dito sa bandang ito ng bintana. Landing na mga kaibigan dito. Welcome sa Bicol International Airport. Dito po yan sa may Daraga sa Albay. You know,
po talaga na kung kailan kayo babiyahe sa Kabubuan, talaga napakamahal po ng ticket. Mas okay pa na mag-bus. Pero ito kasi mabilis po talaga yung biyahe. Kasi kung sa bus halos 12 oras o 13 oras, dito 45 minutes lang. Kaya kung gusto niyo pong sumakay po rito, kuha po kayo ng promo o kaya kung medyo matagal po kayo babiyahe, kumuha na po kayo ng ticket para mas makatipid po kayo. Napakaganda ng liwanag. For passengers who requested for wheelchair assistance, you will be the last one to the plane for proper ground endorsement. Para po sa mga pasaherong nag-request ng wheelchair assistance, kayo po ay huling bababa. Welcome mga kaibigan sa Mayon. Welcome sa Bicol International Airport. Dito po yan sa Daraga, sa Albay. Eto na, muli nating masisilayan yung ating mga mahal sa buhay. Salamat po kay God sa safe na flight. Kaya din po sa mga magagaling na piloto at sa magagaling, mababait na mga crew ng Cebu Pacific. Dito mga kaibigan, napakaganda rito mag-pictures kasi kitang-kita po natin dito. Yan si Mayon. Ayan mga lods mga kaibigan, si Mayon. Tapos itong airport terminal na may nakalagay na Bicol International Airport. Napakaganda pa rin mga kaibigan, mag-aeroplano. Yun nga lang, kailangan kumuha po tayo ng maaga ng ticket para mas makamura. Kaysa nga po kapag mag-bus po tayo, grabe, matagal po yung biyahe. Tapos marami po pong lubak. Pero syempre, karamihan sa mga kababayan ko po rito sa Albay, kahit na ako rin, minsan talagang bus po talaga ako. Ito mga kaibigan, yung kuhanan po ng baggage. Tapos ito po yung napakagandang Bicol International Airport. Yan, habang nandito po kayo, nag-aantay po ng susundo sa inyo, pwede po kayo rito tumambay. Tapos ito yung inyo pong makikita sa loob po nito, kung saan pinapakita po rito yung ilang Department of Tourism, yung napakagandang Albay. Ito mga kaibigan, di lang po pinapakita rito yung kagandahan ng Albay, kundi yung buong Kabikulan. Sana mga kaibigan, sa sunod, isa po itong Albay sa inyo pong pwedeng puntahan. Napakarami pong magandang lugar po rito, di lamang po rito sa amin sa Albay, kundi sa buong Kabikulan. Yun lamang mga lods mga kaibigan, sobrang maraming salamat po sa inyo sa panonood. Mag-ingat po kayo palagi. God bless po, mabalos po sa Intuga Boss. Thank you so much.